안녕하세요 여러분, Madie B ulit. 하나, 둘, 셋. 안녕하세요 여러분, Madie B and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, kita nyo naman sa title, sa thumbnail, and also the way I welcome you guys. Halata nyo naman kung ano na. And sobrang parang unique yung gagawin ko. Unique? Gagawa ako ng series sa aking channel. And this is the first episode of imitating the makeup looks of Korean girl group VLLO. So, syempre, ang una natin gagayahing makeup look is galing sa ITZY. Kaya naman kung sino yung visual sa ITZY, si Yuna. Maknay din siya. Siya yung pinakabata. Kaedalang ko lang siya, guys. And kung hindi niyo pa alam kung anong meaning ng visual, basically, visual in the scope of Korean or K-pop, it means the most good-looking among the group. Siya yung pinaka-good looking. Pero lahat naman sila magaganda, be. Walang sayang. So, sorry ulit kung hindi na naman ako nakakapag-upload masyado. 2 weeks na naman akong walang upload dahil naging busy ako and pumunta ako sa dentist and medyo mangga pa nga siya. Oh. Kita nyo? Ang dami kong Emmy. Ano ba naman yan? So, without further ado, let's get started. Nakapaghilamos na ako. Naligo na ako kagabi. Tanghali pa lang naman. Mamaya na ako maliligo after ko i-shoot ng video. And malinis yung aking kamay, pero para sure, mag-alcohol tayo. Kaya, sino yung bias nyo sa ITZY? Bias, yung pinaka-favorite mo among the group. Girl group. Yung among the member group. Parang pinaka-bias ko sa sa ITZY is si Ryujin, yung main rapper. Actually, siya dapat yung gagayahin ko. Siya yung gagayahin nating makeup look today sana. Kaso nga lang, parang hindi ko siya masyadong pero next time na siya, malay nyo, di ba? Unahin muna natin itong mga visuals. Unahin natin itong si Yuna. And nung unahin natin is mag-skincare tayo. Lagi kong sinasabi na mag-skincare muna tayo, mag-prep muna tayo ng skin before mag-makeup para maganda yung kalabasan ng skin. And hindi masyadong maganda yung skin ko today. Ang dami kong dots na red. So, gagamitin ko itong sunscreen ng Rix Skin Therapy. Yan. And ilalagay ko lang siya all over my face. Grabe, ang bilis ng panahon, guys. July na agad. Mag-August na, be. Tapos papasok ka na naman. Ayoko na pumasok. Next is No Shine Mattifier from Quick FX. Yan. Fan talaga ako ng Quick FX kasi gumagamit na talaga ako ng mga product nila. Ba't ganun yung mukha ko? Okay na siguro yan. Ang benefit ng primer is hindi maging visible yung mga pores mo and para mas maging smooth yung skin mo. And itong Quick FX No Shine Mattifier, ito yung pinakamurang, hindi ko alam pinakamurang primer na nakita ko ha. Pero kung may mas mura pa kayo nakita, let me know, guys. Let me know on the comment section below. Itong mga halaman na nakikita niyo sa likod, halaman ni Kuya. Ginawa kong background din. So next is hindi tayo magpa-foundation and mag-tinted mousse UV block lang tayo from shades. May SPF 45 na rin siya. Hindi ko alam kung shades o shades. And kamay na lang din ang gagamitin ko. Kaya lagay na lang natin. So next is concealer from Maybelline New York. Paubos na siya, guys, so I'm so proud of myself. Yan, nakikita niyo ba? Paubos na siya and bibili na naman tayo ng panibago. Ilalagay ko na lang siya dito. Ilalagay ko siya sa mga nude na takpan, lalo na yung under eye. Ay, hindi ko pala napakita kung ano yung gagayahin nating makeup look ni Yuna. Ito, yan guys, ayan yung gagayahin natin.
Set natin siya ng powder. At anong powder na meron kayo. Ang gamitin natin is itong Loose Face Powder. Honey Beige. Honey Beige din yung ano niya. Guys, follow nyo ako sa Instagram account kasi medyo active ako doon. Medyo lang naman. Pero magiging active din. So, next is ating kilay. Ayan, pansin nyo sa mga Korean mga be. Parang ninipis ng kilay niya. And also, manipis naman yung kilay ko. Parang straight siya. Pero first, nagulikban muna ako. Sobrang simple lang yung makeup look niya. Manipis lang din yung ang lashes. Yan, parang lashes niya. And yung kilay niya, color light brown. So, ang gagamitin natin is itong Crease Brow Liner and Brow Mascara. Dual dual purpose. Yan. Mura ko na ito binili nung sale. Sale na. Ito yung pangkilay natin. Ayan, ganito yun. Yan, mag-umpisa ako dito sa pinakadulo. Lagi akong dulong nagsisimula. Tapos, papagitna na ako. Huwag kayong sobrang maglalagay sa gitna kasi magmumukha talaga kayong Angry Birds. Tapos, i-mix nyo siya ng spoolie. Yan. And then next is itong mascara sa baba. Para magtugma yung color ng kilay niya. And next is eyeshadow na tayo. And parang peach or brown lang yung yung kilay niya. And ayun lang din yung gagayahin natin. And itong gagamitin natin, itong pinaka-favorite ko, peachy is itong Squad Cosmetics. Si Kuya bumili sa akin ito eh. Diba? Binibilihan ako ng makeup. Sana all. Super peach lang. Parang mga ganito lang siya, guys. Itong shade na to. Or ito. Ay, hindi. Pero brown muna tayo, no? Sobrang light lang talaga kasi sobrang light lang yung nilagay sa kanya. Ito. All over the eyelids. Yung mga Asian talaga, no, Asian na mata, ganito yung mata nila. Ang tawag doon yung hindi malaki, hindi dito yung tupi ng mata nila. Narinig nyo kaya yung mga construction worker? Na yung grrrr. First time ko to gagayahin ng makeup look niya. Hindi ko alam kung anong magiging kalabasan nito. Ito namang next ilalagay natin. Yung mas pink sa labas lang. Another brush yun, ha? Then, blending brush. And, doon na tayo sa mas dark. Ito kanipis na brush. Dito lang din tayo kukuha. It's either ito or ito gagamitin. Dito lang tayo sa pinakadulo. Pinakadulo yung pinaka malapit sa tubi doon. And then, blending brush ulit. Tapos i-blend lang natin. Then, lalagyan natin ng color pink. Ito. Ito. And then next, dito naman tayo sa ilalim ng mata. Makikita nyo wala akong eye bags pero lalagyan natin kasi meron siya B.O. Ayan, nakikita nyo. Yan, parang onting eye bags. Ito yung gagamitin natin. Ito or ito. Basta color or parang orangey lang siya din. Yan, tapos kuha ka blending brush na maliit. Tapos i-blend mo. Tapos, kuha ka na yung pinakamaliit na brush. Tapos kuha ka ng color brown. Kuha ka na dito. Itong LA Girl Blush Collection Spice. Kuha tayo ng bronze. Itong shade na yan. Kuha tayo ng onte. Tapos lalagay natin dito sa ating. Tapos, i-blend lang natin using malinis ulit na brush.
Para hindi naman natang drawingan natin, no? Ito ng glitters. Next is sa eyeliner na tayo. Pero ang gagamitin kong eyeliner is nandito sa magnetic lashes. Okay, magnetic lashes. Ang ganda ng packaging niya, no? Sobrang glittery. Meron siyang mirror. Ay. Then, meron siyang dalawang lashes. Natural. And also, diva. Ano? Ang ganon. Tapos, meron din tong eyeliner. Ito yung gagamitin nating eyeliner. Kasi, itong eyeliner, siya yung parang, kunwari, nag-click ka ng eyeliner. Tapos, pag nilagay mo tong magnetic lashes, didikit na siya. Hindi mo na kailangan magdumi-dumi katulad ng ganito. Itong parang Taiwanese diamond. Yung glue niya kasi makalat siya, guys. Kung gusto niyo ng less stress, kung hindi kayo masyadong marunong maglagay ng lashes, less madumi, i-recommend ko to sa inyo, guys. And nasa baba yung shop na pinagbilhan ko nito. Yan. Ito naman, ito lang yung laman niya. So, sobrang ganda niya. Wala talaga akong masabi. Promise. Bilhin niyo na, please, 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 please. Sobrang ganda niya. Sa description box kung saan ko siya binili. Dami kong daldal, no? And lalagay na tayo ng eyeliner. Bago pala muna ang lahat, may iba kong ilalagay na eyeliner sa pinakadulo. Ang haba nung eyeliner ni Yuna mo, eh. Okay na siguro yan. Sa kabila naman. Ayan, I'm done doing my eyeliner. Sa dulong-dulo lang. Talaga sobrang line lang niya. Para magmukhang brown pa rin. And next, ito na. Lalagay na talaga natin siya. Yung eyeliner dito sa loob. So, yun lang natin. Tapos, gagamitin ko yung natural na lashes. Oh my gosh, it's working! Oh, ang ganda! Wala akong ginawa. Hindi ko lang nakita nyo ba? Reply. Oh, ayun siya, guys. Ang ganda! Mukha siyang natural. Ganda niya, mga be. Seryoso. 1/10. Yung nire-rate ko sa kanya, no? Itong lashes na to, pwede mo siyang magamit up to 20 times. So, maganda siya. Maganda siya, ayan. And, ika-curl ko lang lashes ko para magdikit sila. Mag-contour kasi maliit yung mukha niya. Pero kasi hindi sila mahilig mag-contour. Ito lang gagamitin ko lang. Mag-bronze lang ako. Tapos lagyan natin siya ng highlighter. And hindi ko alam kung may blush on siya. Parang wala. So siguro skip na lang natin yung blush on. And then next is lipstick na tayo. Hanap lang ako ng kapatulad ng ganitong lipstick. Yung lips. Medyo pink eh. Wait lang. Try natin itong lip balm from Maybelline. Oo, ganitong color. And this is the final look. Inaya lang natin yung makeup look niya. Hindi natin sinabing gagayahan talaga natin siya. Kasi hindi natin siya kumukha. Hindi natin kayang tapatan ang visual. And yun lang, guys. Ipa-finalize ko lang tong look na to. Magbibihis lang ako. And ayun, I'll be right back. So, ayun. Nagbihis lang ako and naglagay lang ako ng accessories. Wala kasi akong ganong accessories sa kanya. And, ikukulat lang natin yung buhok natin.
So this is our final look. Guys, so ayun, tatry natin ito sa filter sa TikTok, itong Realme na filter. And hindi natin nakuha ng maayos. Pero yung makeup look yung nakuha talaga natin. Ayun lang guys, this is the end of our vlog and this is the end of our first episode of imitating the makeup looks of girl group visuals. Inisip pa, hindi ko kasi memorize yung pinaka-title ng aking vlog, ng aking series na gagawin dito sa aking YouTube channel. And sana nagustuhan niyo tong makeup look ko na imitate, ano ba? Oh my god, na imitating Yuna makeup look. And ayun, thank you so much for watching and sana suportahan niyo tong series ko na to and comment below kung ano pa yung mga gusto nyo, mga makeup look na mga visuals na gusto nyo. Comment below lang guys, please comment below kasi nagbabasa talaga ako kasi onti lang naman yung mga nagko-comment. And thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Give it a thumbs up. If you did, don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the bell button para ma-notify ka every time na mag-upload ako. See you on my next video.